Today is Friday. So today is Friday, may market ngayon sa town dito sa Monahan. Bibili tayo ng fresh fish. So kasama ko ngayon yung boyfriend ko. Hi, baby. Hello, we're heading for the fish. Baby is in the school. He's not here. Fish, we're coming. Guys, napalapit na tayo sa fresh market. Ito yung market nila. Thank you. Ito yung bibili natin. Mackerel yung bibili natin, guys. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung tinitinda nila dito sa market. Pero dito, mga fresh meats. I carry them in case it's on. Mga jam. Hello! Good. Fresh fruits. Fresh. Hello! Bagong harvest to, guys. Fresh na fresh. Ito, anong seeds. Seeds. Hello. Bawal tayo dyan. Dyan guys, maganda dito ang mga bags. Parang gawa dito sa kanilang kamay. Hindi ko alam. Ito siya. Flowers. Ito na yung sasakyan ko, guys. So, see you in the car. Kailangan natin mag-update, guys. Update tayo. Nandito na tayo sa sasakyan. Nakabili na kami ng fish. Ito na yung fish ko. Isa lang yung binili ko kasi para maluto siya agad at saka fresh. Kinuha na rin namin si baby from school. Hi, baby! Say hi! Hi. Good boy! Happy si baby from school. Gusto niya yung school kasi maraming toys. See you in the house! Hey guys, nandito na tayo ngayon sa bahay. Eto, naluluto na ako ng kanin para sa amin kakainin mamaya. So, yung isda na binibili ko kanina, hindi ko siya lulutuin ngayon, guys, kasi may karne kasi ako nakikita sa fridge. So, kailangan natin gamitin yun bago ma-expire. So, walang masyadong ganap. Ayun. Maglililis tayo ng sasakyan mamaya, guys. I-check natin yung fridge natin, guys, kung tingnan nga natin. Kalat, diba? Huwag nyo na tingnan yan. So, ito yung karne namin, guys. Karne. Titingnan natin kung frozen kasi siya, guys. Kaya, at ito, kagabi, dinideposto na siya. Ayan. Okay na, guys. Ito na yung ko, karne. Ang tawag nila dito, briskin. Siya? Sabi ng ko, boyfriend ko, part daw siya ng pork fillets. Masarap kasi siya, yung part. Gusto niya to. Tasty. Ganito yung briskin, guys, oh. Ganito siya, meron siyang fats, ganyan, at saka, ito, meron siyang meat. Marami siyang meat. Gusto niya to. Gusto niya to kapag piniprito ko. Yes, guys. Gusto niya to. Gusto ko rin siya. Pangdalian lang siya, guys. Karne na naman, di ba? Ngayon lang to, guys, kasi kailangan na natin gamitin yung karne bago mag-expire, guys. Lahat ng mga pagkain dito sa Ireland,
mabilis talagang ma-expire. Kailangan nating bilisan bago ma-expire, guys. So, eto, nililinis ko muna yung karne. Mag-marinate na tayo, guys. Ito yung karne ko. Ice cream yung nilagyan ko. Malaki, di ba? Malaki naman siya. Kailangan natin ng bowl. Patis. Tsaka konting asukal para sa ating marinate. Alam niyo na guys, Silver Swan yung ginagamit ko. Ito, paborito ng bayan, Filipino soy sauce, Silver Swan. Soy sauce. At saka garlic yung ginagamit ko guys. Ito yung karne. Tsaka konting asukal kailangan ko kasi para yan yung sikreto ko. Diyan ka lang guys. So kailangan natin mag-prepare ng garlic. Left-handed kasi ako guys, kaya ito, left-handed tayo. Magluluto tayo ng karne. Ito na yung garlic. Oh, lalagyan na natin siya. Lalagyan na natin siya dyan, guys. May garlic na nahulog. Ayan siya, guys. Ilalagay natin siya dyan. So, kikita nyo ba yung ko, guys? Ginagawa ko. Ito na, guys. Lalagyan na natin siya ng patis. Soy sauce. Wala akong masyadong. Depende lang yun sa'yo guys kung ilang gusto mo na patis. Ako gusto ko ng maraming patis. Marami talaga para nakasok talaga yung karne. Yan lang yung nilalagay ko guys. Malinis naman yung kamay ko. Nagugas ko kanina. Char. Of course, nagugas ako bago ito. So ito yung sugar namin. Nalagyan siya ng konting sugar. Konti lang siya guys para pangpantay ng timpla. Tumalit lang siya half teaspoon. Yan guys, na-marinate na natin yung yung karne. Maglilinis muna tayo ng sasakyan. Yan guys. I-refresh ko muna siya. Ito. Yan. Hi guys! Nandito na naman ako. Nagbabalik. Magluluto na tayo. Natatapos ko na. Na-marinate. Nakikita niyo na yung boyfriend ko. Nagka-cut siya ng grass dun sa labas. So, ayun niya. I-prito yung guys. Gusto niya i-grill sa oven. So, i-grill natin siya sa oven. Ito na siya guys. Malinis yung kamay ko. So, ilalagay na natin siya. Pero, hindi ko talaga gusto yung mga bawa ko na ganyan kasi magluluto ako ng ko talong. Malaki yung talong dito guys, tingnan nyo. Malaki yung talong nila. Talong, malaki yung talong. Malaki yung talong nila dito guys. I-prepare na natin to. Nalagay na natin sa tray. Kasi grill na natin siya guys.
Ito pala yung tray ko dito guys. Dito yung tray ko. Dito. Grill natin siya. Hindi naman kami kumakain ng karne araw-araw guys. Ano lang siya. Pag may ito may itabi ko to para sa aking karne. Para sa aking talong. Lalagyan ko ng karne yung talong ko. Ito na lang siguro. Kasi malaki. Siguro ito. Sige, ito na lang. Ano ba talaga? Gusto ko lagyan ng karne yung talong. So, ito na lang. Wala masyadong karne dito sa bahay, guys. Kaya nagbabudget ako ng karne ko dito. Ito lang yung karne ko. Iba-budget ko siya. Gusto ko lagyan ng karne yung talong. Ko lang siya. Prituhin ko lang yung talong ko. Lagyan natin yung minamarinate natin para mabango. Nakahanda na yung grill. Hinihintay ko lang siyang mag-heat. Excuse na yung background ko guys kasi. Yes, mommy is here cooking. Kapakita ko sa inyo guys yung Guys, ready na siya for grill. Yun na yung griskin. Paborito yan ng ko. Boyfriend. Yes, mommy is cooking. Ito na yung grill. Ready na siya. Hot na. So, ilalagay na natin siya sa grill, guys. Diyan ka lang. Diba? Social dito, guys, no? Yung grill nila, lang, nasa oven. So, magluluto ako ng talong ko. Ito yung karne na, sineseparate ko kasi gusto ko lagyan ng karne yung talong ko. Ito yung talong nila, guys. Malaki. Hiwain ko muna, guys. Hiwain na natin yung talong, guys. Ang problema sa boyfriend ko pagdating sa pagkain, guys. Kasi kumakain kasi siya, no? Kahit walang pili. Malaki talaga talong dito, no? Maganda din ang loob. Walang uod, diba? Fresh dito lahat, guys. So, kailangan ko na rin siya lutuin kasi baka ma-expire na naman. Na to. Lutuin ko to, tapos pag may sobra, sa akin na rin mamaya. Hindi ko sure kung alam niyo tong the way na niluluto ko, pero siguro alam niyo to. Filipino style lang to eh. Ito na naman, left-handed ako. Naghihiwa tayo kasi left-handed ako, guys. So, ang kailangan ko lang dito ay yung ahos, tsaka yung onion. Meron akong half onion nito. So, gagamitin ko siya.
Yeah, come out there, that's hot. So, ito na siya guys. Ready na siya. Or, gigisahin na natin siya. I-check naman natin yung ano natin, gini-grill. I-check natin guys. Ang amoy. Ang sarap. Ang ganda. Hinihinaan ko lang siya guys kasi ano, karne siya. Kailangan talaga natin i-slow cook para maluto. So, ito, nagpapainit na ako ng kahe. Magluto na tayo sa ating lulutuin. Ito na siya. Nilalagay ko na yung ahot at saka yung onion sabay-sabay guys kasi hindi ko naman siya masyadong lulutuin kasi may karne pa akong lulutuin. Lagyan natin yung maliit kong karne. Ganyan na sila. Together. Come out there, baby. Daddy. Yeah, that's Daddy. Ito na tayo. Ang bango. Ang mabango yung barbecue dito, guys. Yung gini-grill ko, mabango siya. Yung boyfriend ko na nalilinis ng sulakyan, siya na daw maglilinis. Kasi ako daw magluluto. Ganyan yung dito. Hindi naman pwede si Baby magluto, di ba? Tingnan natin pa natin. Tingnan nyo guys. Ko na yung ano, talong dyan. Lahat. Wala talaga akong ibang ginawa kundi nilulunod ko lang siya. Naluluto na yung karne dyan sa ilalim. Tapos, nilalagay ko lang yung karne. Yung talong. Sorry, ano ba talaga? Ang hirap mag-Tagalog. Ayan, nilalagay ko na yung talong dyan, guys. Yung karne, ayun yung karne. Nakita na ba? Yung siya dyan. So, kailangan lang natin siyang i-stay dyan ng konti. Okay? Okay guys, ito na namin. Makikita ko sa inyo. Kailangan ko ng patis dito guys. Lalagyan ko siya ng patis mamaya. Pero kailangan ko muna siyang bango. Sorry. Natatakpan kayo ng patis. My God. Check natin yung ano natin. Yung gini-grill natin. Okay. Busy, diba? Busy natin, guys, oil. Sarap yan, guys. May balik na naman natin kasi hindi pa yan luto guys. Kailangan natin siyang isi-stir ng parati para yung iba maluluto.
Kasi maliit lang yung ginamit kong ano. Ano ba tawag nito? Frying pan na lang. Sige, English para naintindihan. Ayan, lalagyan na natin siya ng patis. Ano ba yan? Yan na, may patis na siya guys. Nilagyan ko na siya ng patis. Ayan na siya. Naging iba na yung kulay niya. Ginawa natin siya ng yan ng konting asin lang. Gamay, maliit lang guys. Konti lang. Konti. Tapos, nilalagyan ko rin siya ng ano, maliit na magic sarap. Maliit lang. Maliit. Bagisin natin yung magic sarap natin kasi malayo ang Pinas. Ayan siya guys. Ayan na siya guys. Hindi ba nakikita kasi ano, para siyang ano. Ayan guys. Ayan ang aking talong. Bisarong talong. Check natin yung ano natin. Yung grill. Okay lang yan. Gusto niya kasi yung crispy. Lagyan pa natin yan guys. Parati ko lang siyang tinuturn para maluto talaga siya lahat. Ibalik natin. Ang aking gisadong talong guys. Talong na may maliit na karne. Ayan na siya. Napakainit niya guys. Kasi baby naglalaro ng kanyang scooter. Good boy! Chicken rice! You eat eggplant. Talong. Yeah, eggplant. You hungry? Good. Where is daddy? Daddy is cleaning the car. Hello. Hello. Say hi. Hi. Ito yung car namin guys. Ready na yung food namin. Ito lang yung kakainin namin. Meron akong talong na may karne. At ito yung grill namin. Ito si baby. Hi baby! Hi. Ito, kakain na kami. Daddy. Kain tayo guys. Hi. Eat. Hi, Daddy. Yes, son. Mainit siya guys. So kailangan natin mag-ingat. Ito yung talong ko. Tsaka yung car. Yum, yum. Yum yum. Mommy, eating yum, yum. Mommy eating yum yum. Good boy. You like? Try natin si baby ng ano, talong. Kung kakain. Try natin si baby. Hey baby, here. Mami come on mami. Wow. Kumakain siya ng talong guys. Walang pilit to. Kain muna kami guys. Hi guys! Tapos na kaming kumain. Tapos na rin ako naghugas. Ito, baso yan ng anak ko. Nilalaro niya. So, ayan. May isa na naman tayong huhugasan. Tatapusin ko na yung vlog ko kasi pagod na ang lola nyo. See you again next time! Hi guys! If you like my videos, don't forget to subscribe to my channel. And I will see you all in my next video. Bye-bye!